Hi guys! Good morning! So, today magva-vlog tayo regarding sa in-order ko sa Lazada, which is a wireless Bluetooth 5.0 earphone earbuds. So, I bought this from Lazada at 330 pesos from Joy Felling Shop. So, delivered siya. Today lang siya dumating. And mga 2 weeks ko siguro siya hinintay. So, hindi ko na pahabain. Binuksan ko na yung plastic niya and unopened pa yung box natin. So, this is how it looks like doon sa ating box. At yung likod naman niya ay ganyan. So, baliktaran. So, kung nakikita ninyo, hindi naman siya ganun kamahal. Kaya, ano lang tayo, mga mura lang po tayo. So, let's try. Let's open the box. Medyo mahirap siyang buksan. So, may mga napapanood na akong video na kapag original yung yung product, madaling buksan yung plastic. So, as you can see, medyo may, may dents yung kanyang box. At hindi fully furnished yung kanyang pagkakagawa. Siyempre, mura lang. So, hindi natin afford yung mamahalin. So, let's try to open the box. Yan. So, ito po ang kanyang content. At, meron din siyang user guide. Yan po. So, mamaya try natin. And, ito po yung kanyang content. So, kulay blue po yung aking in-order. So far, nag-request ako na kung maaari, ang ibigay nila sa akin ay yung kulay blue. Kasi maraming dumarating daw na order sa kanila. Siguro walang stock. Iba yung dumarating. So, ang kanyang lalagyan ay plastic. And inside, it has a cord na pang-charge sa kanya. Okay. So, ito yung type ng kanyang cord. Okay. Yan. And, tara! Excited na ako. Ang ganda ng kulay niya, guys. As in, ang ganda. Matte blue. Matte blue ang kanyang color. So, open na natin. Taran! Yan. So, yun. Umiilaw siya. Ang cute niya. The other one, let's try it now. So, ayan. Ayun, umiilaw din siya. Akala ko hindi. Takot ako. Akala ko may sira siya so far. Ang ganda. So, sa gaano siya kahaba, ito po yung aking daliri. Ayan. So, ganyan siya kahaba. Unlike dun sa iba na ino-open nila, nabibili nila sa ibang store, mas mahaba pa siya mga hanggang dito. So, yan. Let's try to fit in our ears. Aha. Feeling ko ganda-ganda ko. Charot. Yan. So, ang hindi ko lang siguro type itong sticker para sa warranty siguro. Tatanggalin ko na lang siya mamaya. So far, sa ngayon, umiilaw pa rin yung isa. Ganon din yung isa. Yan. Pero nawawala-wala itong isa. See. Ang cute niya. Ang ganda niya. Sa gaan niya, sobrang gaan. Sa lalagyan niya. Yan. Sarap sa pakiramdam na binubuksan. Okay. Maliban doon. Yan. Rest, sa likod. Meron siya ditong bilog. I do not know. Siguro yan yung sa charging, niya, light. Okay. So, mamaya, itatry ko siya, itetest ko siya kung nag-work ba siya. Kasi, yung isang cellphone ko at saka yung laptop ko ay nasa baba. So far, ang kanyang appearance, ang kanyang look
ay maganda. As in, maganda. Yan lang. Warranty stickers, tatanggalin ko na lang po siya mamaya kasi jahe siya kapag nakasuot sa ears. So, yun lang. Thank you for watching.